Dswd Secretary Gatchalian, pinangunahan po ang relief distribution sa Ilocos region. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Pinangunahan ni Dswd Secretary Rex Gatchalian ang pamamahagi ng family food packs sa mga nasalanta ng bagyong Emong sa Pangasinan at La Union kahapon. Naging puspusan ng relief operation ng kagawaran sa dalawang lalawigan at personal na nasilayan ng kalagayan ng mga evacuees. Sa Dagupan City, binisita ni Gatchalian ang kabuhayan ng 200 mangingisda na hindi nagkapalaot dahil sa masamang panahon at binigyan ng karampatang tulong. Sunod naman na nagtungo ang opisyal sa San Fernando City, La Union upang mamahagi ng food packs at ilan pang kits na kailangan ng mga evacuees. Ayon sa opisyal, nasa 754,000 na family food packs ang naipamahagi na sa buong bansa at inaasahan na madadagdagan pa sa patuloy na request na natatanggap mula sa mga lokal na pamahalaan. Tinagding niya na lagi nakahanda ang tanggapan at hindi tumitigil sa pagpoproduce ng relief goods bago pa tumama ang anumang weather disturbances sa loob ng bansa. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.